bahay, interior, okay? Yung ginagamit kong painter, he is good and he is cheaper. Pinoy? No, itim. But he does all the painting work for me sa mga clients ko. Tsaka siya, katulad ako, may mga kwarto na hindi kailangan pinturahan dahil malinis. Hindi niya pipinturahan. Hindi nakakasave ng pera. Okay? Kung gusto mo pinturahan, katulad dito, ito, malaki yung bahay. The whole house, it's 2-story house. Pinapinturahan ko yung buong bahay. $650. In and out? Loob lang. You cannot get a $650 paint job sa loob ng bahay. Labor lang yan? No, parts and labor. Ay, Man, alam mo kung magkano ang cheapest na nakuha kong parts and materials and labor? 1,700. 1,000. Ito yun. Mahal. Pero ng bahay. pwede mong iwanan yun. Hindi mo kailangan bantayan. Oo. Reliable naman. Si Jimmy, he painted a lot. Siguro Tsaka nandiyan ka naman eh. Oo. Ngayon sasabihin mo sa kanya kung anong gusto mong kulay. Ipapatch up niya lahat yan. Pero ano itong Monitronics na to? Ito ba yung ano? Yan ang 24-hour security na ginamit nila instead of ADT. Yan ang So magsusubscribe ko dyan? It's up to you, kaya mag-subscribe ka sa ADT. ADT kami. Kita mo across the street, ADT. ADT. Nakalagay sa ground niya, ADT. Sige pare, nahintay ka na asawa mo. Okay lang. Iwanan ko na kayo dito. Kaya bukas yata yung ano? Iwanan ko kayo. Hindi yung ano, ventilador. Mag-picnic na kayo. Sige. Punta na kayo ng Jack in the Box. Luto na kayo dito, pare. Bahala na kayo sa bahay ko. Paduduplicate ko na yan. Yun na. Bahala na kayo sa bahay ko, ha? Pipinturahan ko na rin. Yeah. Yeah. Oh. Oh. You know, spend your day here, padre. And then if you wanna go to the clubhouse, just go to the clubhouse as guest. Maski na wala ako. Paano yun? Sabi mo, you just wanna see the clubhouse. You are buying a house here. You are in escrow. Wala yung agent. I can give you my card just in case. Yeah. We would like to see the clubhouse again. Payagan nila kayo. Pero nakalagay doon, you should be wearing shoes. Hindi pwede slippers. Tinignan ko sa website nila. Wearing shoes saan? Sa Clubhouse. Are you kidding? Yeah.